Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pakilike lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 27 Sobrang dilim na talaga. Siguro nasa alas 8 na ng gabi tapos nandito kami ngayon ni Exisa, kakahuyan. Magkahawa kami kaming tinatahak ang daan patungo sa treehouse. Makulimlim pa ang langit na parang uulan. Natangin nagsisibing ilaw naming dalawa ay ang isang flashlight. Medyo natatakot na rin ako kasi. Padilim na tapos baka iba-iba na ang naapakan ko. Baka si akala ko lang istik tapos Natapakan ko na pala ang ahas na tutuklawin kaming dalawa. I mean, we are literally in the middle of the woods. Hindi-hindi ako maniniwala na walang ahas dito. Hindi na nga ako magugulat kung mayroong nakatirang baboy ramo rito dahil sa kakapala ng mga puno eh. I am starting to regret na tuloy gusto kong pumunta sa treehouse. Hindi na nga kami makakastargazing. gazing kasi walang stars dahil makapal na ulap. Parang sinayang lang namin ang oras. Napailing ako. Bakit ba kasi hinahayaan ko na lamang siya? Sana, kanina pa ako sa mansyon nagsabi na ipagbukas na lamang niya ang pagpunta rito para makita niya na makulimlim ang langit. Tangatanga -tanga mo talaga kahit minsan, Jessa. Pangaral ko sa sarili ko. Eksis, malayo pa ba tayo? Nilalamok na ako eh. Nakangusong reklamo ko. Kanina pa kasi ako kinahagat ang lamok. Kahit nakapag-lotion ako, pagod na rin ako sa paglalakad. Kailangan ko rin kasing lakihan na hakbang ko kasi mabilis maglakad si Exis dahil mahaba naman ang mga paan Hindi tulad ng sa akin. We are almost there, ani niya. Mga sampung minuto na lamang ay mararating na natin yung tulay. Mula roon ay may ilaw na hanggang sa makarating tayo sa treehouse. Sabi niya, kaya wala akong magawa kundi ang tumangu lamang. Wala eh, nandito lang din naman ako. Saka isa pa kung babalik kami sa mansion ngayon, ay mas lalo lamang akong mapapagod. Minsan lang kasi ako napunta sa treehouse, kaya hindi ko pa memoryado ang daan. Although I knew that there is a bridge, tapos kung nasa tulay na, alam kong malapit na lang yon sa treehouse. Napasimangot ako na mayroon akong napagdanto. Imbis na gusto kong maligo sa falls ay hindi ako papayagan ni Exis kung tutuloy ang ulan. Kasi masyado raw yung mapanganib. Baka si biglang may dumating na tubig, baka tangayin ako yon. I don't want to die early naman, kaya sumang na lamang ako. I will just pray na lang na hindi ulan para payagan niya ako bukas. Nagready pa naman ako ng bikini na nabili ko pa sa kabilang isla. I really wanted to treasure every moment that we have in this island kasi alam kong babalik na kami sa Baguio. I will be very busy from work tapos aalis pa si Exis. Ano na o, oh? niya. Para magtatatalo na ako sa tuwa nang makita nga ang tulay mayroong maliliit na poste doon ng ilaw at sunod-sunod na Madilim pa rin naman ang paligid. Pero mas komportable na ako kasi nakikita ko na ang daan. I don't have to worry about the snake that we are roaming around. Exist, pwede bang magpahinga muna ako saglit? Sabi ko kasi dahil medyo sumasakit na talaga yung paa ko. Lumingon siya sa akin sa katumango. Tumigil kami sa baba ng poste ng ilaw. Immediately sat on the small concrete just below the post at saka hinilot ang paa ko na medyo nananakit na. Kaya pa? Napanghamong tanong niya. The side of his lip tag to very irritating smirk. Sinamaan ko siya ng tingin at pumulot ng maliit na bato at itinapon yon sa kanya. Malakas siyang natawa ng mailagan niya yon. Pikon mo naman, my queen, natatawang wika niya. I rolled my eyes at him at mas nag-focus na lamang sa paghihilot ng binti ko. Damn it. Masakit talaga siya. Na-strain yata kasi hindi naman ako talaga palalakad. Narinig ko ang pagbuntong-hininga ni Exis sa kalumuhod at siya na rin mismo ang naghihilot sa binti ko. Masakit ba talaga? Tanong niya. Baka binibiro mo lang ako, ha? Inis na sinipa ko siya. At natawa siya. To naman, hindi na mabiro depensa niya. Buhati na lang siguro kita, sabi niya. Huwag na, pahinga lang to kahit saglit. Malapit na din naman tayo eh. Halos mapatalon ako sa gulat nang biglang kumulog. Nagsimula na rin tumulo ang tubig ulan. Hindi yun malakas at hindi kami mababasa. Kumamot si Xie sa kanyang batok. We can stay here any longer. Buhati na lamang kita para mas mabilis tayong makarating sa treehouse. If we stall here, mababasa lang tayo ng ulan, sabi niya. He gathered our things in his arm, saka tumalikod sa akin. Hop on my back, pag-aanyaya niya. Huwag na, maglalakad na lamang ako. I think, can go na rin naman eh, sabi ko at tumayo. Pinagpagan ko pa ang bandang puwet ng suot kong denim short kasi mayroong dahon na kumapit. Dito ko na kasi sa likod ko para mas mabalis tayo. Kaya ko nga pagpipilit ko at mas nauna ng maglakad kaysa sa kanya. Muli siyang bumuntong hininga. Saka walang sabing hinila ako at basta-basta na lamang akong binuhat na parang ang gaan-gaan ko lamang. I immediately glared at him. Kaya ko nga nakasimangot na wika ko. He just chuckled before kissing my cheeks. It's just a reason para mabuhat kita. I wouldn't want to tire my queen now, do I? Nagiwas ako ng tingin dahil alam kong namumula na naman ang pisngi ko. I am blushing hard, really, really hard. Kinilig ka, no? natatawang wika niya. "Epal mo, Lintanya ko." Kaya mas lalo siyang napaghalpak ng tawa. Kahit kailan talaga ang tamis ng dila niya marami ba siyang linya na nakakahulog ng damdamin ng isang babae he said it like a pro my queen tawag niya tanungin mo ako kung bakit gusto kong pumunta rito sa tree house at dito tayo matulog ngayong gabi i rolled my eyes at him bakit hindi mo na lang sabihin pwede naman na ah. nagiiinarte ba ito sa isang ito nagpout siya na parang bata Tinatanong mo na kasi pagpipilit niya kaya napabuntong-hininga na lamang ako. Fine. I have. Bakit gusto mo sa treehouse? Bats, gusto mo sa treehouse na doon tayo matulog. I saw naughtiness dance in his eyes. Lumawak din ang ngiti niya sa labi. He looked like he was teasing me. Ang lakas mo kasing umungol. Hindi pa naman soundproof ang kwarto ng mansion. Nakakahiya nang marinig ulit ni Jack at Sandara. Kaya mas mabuting dito na tayo sa treehouse para kahit anong ungol mo, kahit saksakan pa ng lakas ay walang makakarinig. My cheeks tinted red as he laughed his butt out. What the fuck? Ano ba yung pinagsasabi mo? Hindi ka ba nahihiya sa pinagsasabi mo niyan? Lakas kong hinampas si Xie sa kanyang dibdib, kaya napaaray siya. I glared at him. Pero ramdam na ramdam ko talaga ang pamumula ng pisngi ko. Ibaba mo nga ako? Inis na sabi ko. Tumawa siya ng malakas sabay iling. Ayoko nga. Baka pagsarahan mo ko ng pinto sa treehouse, sabi niya. Stop teasing me then, reklamo ko. At naghalokip-kip na lang. What I am not teasing you, Jessa. I am telling you the truth. Hindi ko na lang pinansin pa kasi alam ko rin naman na ako ang matatalo. Why now? Bakit ngayon nga niya sinabi? Nakakahiya kay Jack at Sandara. My goodness. I glared at him pero ngumisi lang ako. At ang loko-loko. Gusto kong iumpog ang ulo sa bato. Damn. Dumb it. It was his fault naman kasi kaya ang hoy ni parati sa aming dalawa. My god. Ang sarap niya na namang ipasalbids. I faulted my lips. Parang hindi ko na natuloy kayang harapin pa si Jack at Sandara matapos ng malaman ko. Mas lalong humaba ang uso ko. Good things they will go back to Baguio na tomorrow. Nagulat ako sa pagnakaw ng halik ni Exe sa labi ko. I glared at him. Bakit ka ba nangahalik na laang basta? Hindi mo ba alam na pag ng halik yan, natawa naman siya sa akin. I couldn't help it when you fought. It was so inviting. I couldn't stop myself from eating it, he said, grinding for ear to ear. Agad na uminit ang pisngi. Ate nga ko. Puchang lalaki to, oh. Hanip magpakilig ang kumaga. Umayos ka, ha? Reklamo ko sa kanya, sabay hampas sa dibdib niya. Kilig na kilig ka, no? He. Kaya mas lalong pumula ang pisngi ko hampas ko sa muka. Agad namang sumeryoso ang mukha niya. My queen, ihampas mo na ang lahat. Huwag lang ang gwapong mukhang ito. This is one of my assets that made you like me. Sabi niya at kumindat. Ah, talaga? Ihampas ko na ang lahat. Kung ihampas ko kaya yung bayag mo sa bato. Okay lang sa'yo? Agad na nagbago ang mukha niya. Napalitan niyo ng takot at medyo namutla pa. Ang horny mo kasi eh. Kaya dapat lang nabigyan na ka ng leksyon. Yang alaga mo na hindi masyadong hayok sa sex. He adorably fought his asleep at hindi na sumagot. Nag-iwas pa ng tingin ang luko loko na para bang gusto niyang takasan ang topic. Ay Shackled. Yang lang lang palang sasabihin eh. Akala mo matatalo mo ko ng kumagka Hindi ako pinanganak. Kahapon o, oh, nakahinga ako ng maluwag nang makita ang treehouse sa di kalayuan. Napakura pa ako kasi parang may nag-iba. Maliwanag yon kaya kahit nasa malayo ka ikitang kita ko. I gaps hard when I realized what happened. Maraming Christmas light na nakasabit sa iba't ibang parte ng puno. It was a colorful light at hindi yon masakit sa mata. Mas marami ng ilaw kumpara niyong nakaraang punta namin. I was not really expecting it. Walang sinabi si Exi sa akin tungkol dito. Ibinaba ako ng malapit na kami sa treehouse. Nauna akong naglakad. More like tinakbo ko kasi na e-excite ako. I even heard him calling. My name pero hindi ko siya pinansin at mas binilisan pa ang pagtakbo Hanggang sa makarating kami sa treehouse, I am already catching my beat when I arrive. Umawang ang labi ko sa sobrang daming changes. Mayroon namang mga kahoy na malinis na nakatambak sa may isang gilid. Mayroon na rin isang maliit na nipahat paharap sa treehouse pero nasa baba lang siya, nakatayo lang sa lupa. Sa gitnang bahagi ay mayroong fountain na halatang kagagawa lang kasi at wala pang pintura. Mas dumadami ang mga bulaklak na nakafat. Mayroong jacuzzi, full na size, not too big. I bet it could only fit for six person depends sa laki. But when caught me off guard was the swing, slide and the zizo, hindi ako bobo. Kung para saan yun. It's not for the both of us kasi maliit yun. It's for kids hindi ko maiwasan ang mapaluha dahil sa naguumapaw na emosyon sa puso ko. I felt his presence behind me kaya hindi na ako nagulat pa nang may umakap sa bewang ko mula sa likuran ko. Do you like it? He softly asked, resting his chin on my shoulder as we both stared at small playground. Kailan mo to pinagawa? Garalgal na tanong ko sa kanya kasi pinipigilan ko ang mapahikbi. Humigpit ang pagkakayakap niya sa aking bewang. A week ago, when we are both busy with the greenhouse, sabi niya. At first, it was just the fountain, the jacuzzi, and the nipa hut Dagdag niya sa kanatawa. But after our date on the park, when we talk about kids, pinadagdagan ko ng mini playground. I know it might sound absorb thinking too early about your future kids. I just couldn't stop myself to imagine a little me and you playing in this peaceful. Sabi niya, saka humalik sa pisngi ko. Tumulo ang luha ko sa mga mata at dahan-dahang humarap sa kanya at niyakap siya. You don't have to disexist. Mahinang bulong ko. You deserve the world, my queen. I will serve you with all my heart. Sagot Sagot niya sa akin. Kaya mas lalo akong napaluha. What did I do to deserve you, maluha Maluhaluhang tanong ko sa kanya. He softly shackled, slowly rubbing my back, soothing and calming me. Dahan-dahan niyang inilayo ang aking muka sa kanyang dibdib at iniangat yon para salubungin ang mga mata ko. I should ask you the same things, my queen. What did I do to deserve you? I have asked. I have asked myself countless of time. I hesitated a lot. Maraming pagkakataon na tinotorpe ako pagdating sa'yo. Madali ako magselos. At minsan naiisip ko na baka nasasakal na kita sa relasyong ito kasi panaypilit ko sa'yo na maging akin na tuluyan. Seryosong sabi niya. He cupped my cheeks with his both. Hand sa kapinatakan ng halik ang noo ko. I love you always. Inaya na ako ni Exis na pumasok sa loob ng treehouse kasi medyo dumarami na ang tulo ng ulan. Gusto ko sanang subukan na matulog dun sa nipahat pero nagsabi naman si Exis ay hindi pa raw tapos yun sa loob. Wala pa raw kama at masakit naman sa likod kung sa papag matutulog kasi wala namang phone. Gawa lang daw kasi yon sa kawayan. Pero bukas, gusto ko doon tayo matulog ha mahabang usong pagpilit ko. Kumamot siya sa kanyang noo sa kanapa buntong hininga. I see what I can do. Agad na lumiwanag ang mga mata ko. Hindi ko rin napigilan ang sariling lapitan siya at yakapin na mahigpit. Masuyo kong hinalika ng kanyang pisngi. Thank you for spoiling me. I said grinding from ear to ears. Malakas siyang natawa. Saka ako mariing hinalikan sa labi. Pareho kaming hingal na hingal nang pakawalan niya ang labi ko. Anything for you, my queen. Kaya, lulubos lubusin ko na. Ito na ang huling pagkakataon na i-spoil kita. Sa susunod kasi, anak na natin ang i-spoiling ko. Natatawang sabi niya. Tumakas ang kilay ko, sabay kurot sa kanyang tagiliran. Kaya napadaing siya. Ah, talaga? Hindi mo na ako i-spoilin? Ano na lang kung ganon? inggit na ingit na tanong niya. Bastos to ah. Para ngayon palang maiingit na ako sa magiging anak naming dalawa ha. Baka gusto ng lalaking to. Naiwan ko siya. Ayus Ayusin mo lang eksis ha. Talagang pag nagsama tayong dalawa. Oh, ano na? Sagot! Ayus Ayusin mo ha. Baka sa labas kita patulugin ngayon. Wala kong pakialam kung umuulan sa labas asiko na nanlilisik ang mga mata. He chuckled softly slowly, melting may jealousy. Masuyo niya akong niyakap at hinalikan ang gilid ng noo ko. Ang cute mo namang magselos, my queen. Wala ka namang dapat ipagselos, sa Anak natin yon. Saka isa pa, kahit nandyan na sila, hindi naman magbabago ang tingin ko sa'yo. Baliw na baliw pa rin ako sa'yo. Ikaw lang naman talaga ang baby ko. Tamis ng dila natin ah, tukso niya. Masayang-masaya naman na talaga ako. I never felt so contented in my life ngayon lang. Talaga, masarap din yan ah. Kaya kang ihatid sa langit. Ang libog mo, namumulang sabi ko sabay hampa sa kanyang braso. He laughed hard pero sa kaloblooban ko naman ay nakakaramdam ako ng pamilyar na init. Ilang araw na ba nang hindi namin ginagalaw ang sarili namin? The one when we both gave ourselves a space. Anong iniisip mo? Seryosong tanong niya. Ikaw, I bluntly replied. Sex tayo. Diretso ang sabi ko na ikinaubo niya. Parang gusto ko nang pigilan ang bibig ko. Since when did I became so brave and blunt about that kind of things? Diyos ko naman, Jessa. Ipapamisa ko na talaga itong bibig ko. Napakawalang hiya. Huwag mo nang pansinin yon. It just slipped out from my mouth. Just forget about it. It's embarrassing. Hiyang wika ko sa kanya at naglakad pa tungo sa kama at nahiga pada pa dapa. pa. na mo naman talaga, Jesa. Jessa. Hindi ka man lang nahiya kay Exis? Ano na lang ang iniisip niya ngayon? Wala akong narinig mula sa kanya pero naging tensyonado ako. Ang atmosphere sa loob ng treehouse. Hindi ko kayang iangat ang mukha ko mula sa pagkakasubsob sa unan kasi hiyang-hiya talaga ako sa sinabi ko. Sana bumukas na lang ang lupa at lamunin ako. Shock naman kasi. Sana ko humugot ng lakas ng loob para magsabi ng ganong bagay. Ako ba talaga ang nagyaya? Nakakahiya. Naramdaman kong lumubog ang poem sa tabi ko. I felt excess hand underneath me saka walang sabing hinila ko. My back was on his chest. Nakatagilid na ako. Hinila ko yung unan at sinubsob ang mukha ko roon. Ayoko makita niya ang mukha ko kasi alam kong pulang-pula na talaga ako. He will tease knowing excess. Makulit 'yan at hindi hindi magpapatalo. He is so damn competitive. Walang inuurungan ang kumag na yan. Walang nagsalita sa aming dalawa. Pero napasinghap ako sa gulat na biglang gumapang ang kanang kamay niya na nasa bewang ko pababa sa hita ko at hinimas-himas yun. I beat my lips hard not to moan when his hand unbuttoned my short. Ramdam ko ang mainit niyang palad sa aking taas just rested it, not moving, making me feel so incredibly hot and leaving me wanting for more. Gaano ba ako katigang? You okay, my queen? Exis as in his low voice, making me whimper. Hindi ako nagsalita pa. Ayoko ng ibuka ang labi ko kasi baka mapaungol ako bigla. Dahang-dahang gumalaw ang kamay niya sa taas na bahagi ng aking katawan. He is my tie to oven Gusto ko sanang pigilan ang sarili. Pero kusang bumuka yun? His touches was like a silent flea. And I just abide to what he wanted. To help me. Napasinghap ako nang marating na. Nang kanyang kamay ang aking hiyas. Umawang ang labi ko at agad na kumawala ang ungol ko. Nang sinimulan niya akong laruin doon. He kissed my neck. Viting and niffing that. No will leaves. A mark. Wala naman akong reklamo kasi wala rin naman akong pagtataguan. Wala na rin naman akong kasama dito. At aalis na rin sila bukas ni Jack. Exist please. I groan in frustration and torture. I want it fast. To move his finger. Fast. But he I know he is teasing me. And I don't fuck like. Agad niya akong siniil ng malalalim na halik. I closed my eyes as I responded in his deep kiss. Umangat ang kamay ko sa kanyang balikat. Exis, mahinang ungol ko nang nagpahawalan niya ang aking mga labi at paulanan ng halik ang leg ko. My hand tangled on his hair as he kissed me on my cheeks. I tilted my neck to give him better access. Nang magsawa siya, ay inilayo niya ang kanyang katawan sa akin. I look at him, curiously waiting of what he's gonna do next. His hand went to the collar of my t-shirt. Lumaki ang mga mata ko sa sobrang gulat nang bigla niyang punitin ang damit ko. At dito na po nagtatapos ang chapter 27 ng aking kwento. Muli po, maraming maraming salamat po and God bless all!